Para silang mga, ano ba yun? Hindi, para silang mga little dragon. May yung, dragon tuloy. Hindi, yung ano. Hindi ko tuloy mabanggit. Ayun. Mga dinosaur, ayun. Mga little dinosaurs. Saan sila naman? Oo nga, tuwa-tuwa yung mga nandun na ulan. Hindi, parang alam mo yung si ano, ang haba ng ano, nguso nila. Happy ni ano ni Kalait. Tinatawanan na. Tingnan mo naman. Lapit pa tayo.